For today's video, gagawin naman po natin ngayon ay isang bread pudding ala Leche Flan. Start na po natin ang paggawa ng bread pudding ala Leche Flan. So, imimix lang po lahat po ng ingredients. Yung bread, condensed milk, evaporated milk, itlog, tapos lagyan lang po ng a pinch or konti lang po na lemon essence. Ibe-blend po natin lahat ng ingredients bago salahin. Sinasalak ko na po ang Leche Flan gamit ko ang strainer para matanggal po yung buo-buo. Nakagawa na rin po pala ako ng caramel syrup. Nilalagyan ko na po siya ng ginawa kong pudding or bread pudding ala Leche Flan. Nirarap ko na po siya ng foil para hindi po matapon pag nilagay po siya sa steamer. Ayan guys, bali isa-isa ko na siyang nilalagay sa steamer, yung mga finished product or yung mga nagawa ko na nakabalot na siya ng foil. Medyo daan-daan ko lang po siyang nilalagay kasi baka mabuhos or matapon. Nag-iingat lang po ako para hindi masayang or matapon yung nagawa nating bread pudding ala Leche Flan. So ayun guys, bali papakuluan lang po or steam lang po siya ng more about 30 to 45 minutes. So, yun po, ready na po siyang i-serve. Or palamigin muna po ng konti, tapos pwede na po siyang i-serve. So, eto na po ngayon guys ang finished product. Ang bread pudding ala Leche Flan. Tara guys, tikman na po natin. Yes ate, kumusta naman ate? Sarap ba? Sarap? Naks. Thank you ate. Sarap. Salamat po sa panonood. Thanks for watching. Please like, share, and subscribe. Bye!